Okay, good morning, grade 10. Morning. Morning. Morning, sir. Nag-breakfast na ba kayo? Hindi pa po. Hindi pa. Bakit? Bakit di pa nag-breakfast? Okay, so, our lesson for today, di ba, taray, is all about the arcs, the arcs and central angle. Angle yan, angle. So, last week, we already tackled the parts of a circle. So, here are the parts. We have the chord, the diameter, the radius, the circumference, the tangent, the secant, the arc, the sector, and the segment. So when we say chord, it is a line segment whose endpoints lie on a circle or on the circle. So basta andun siya sa loob ng circle from isang line that is considered as chord. So meron tayong tinatawag na largest chord. So it is your diameter. So it is a line segment whose endpoints lie on the circle and passing through the center. So dumadaan sa gitna. So ang kalahati ng diameter naman ay tinatawag natin na radius. Okay, so it is a line segment joining the center of the circle to any point on the circle itself, or the length of such segment is half of the diameter. So that's the half of the diameter, that's the radius. So yung kabuuan naman na length ng one circuit is your circumference. Ang tangent naman natin ay straight line. So ibig sabihin may arrow yan nasa dulo-dulo that touches the circle at exactly 1 point. So parang dumala na ganon yung dumikit lang sa bilog. 1 point lang yon. We also have the secant. Yun namang secant is extended chord na straight line cutting the circle into 2 points. So, meron din tayong arc. When we say arc, it is any connected part of the circle's circumference. So, kahit na konti lang na ganon, that's an arc. Basta, nasa bilog siya, nasa circumference ng bilog. We also have the sector. It is a region bounded by 2 radius. Yung parang nakaganon siya. Then, ang segment naman natin, bounded by a chord and an arc lying between the chord's endpoint. So, dito naman tayo sa arcs and central angle ngayon. So, there are several angles associated with circles. Perhaps the one that most immediately comes to mind is the central angle. So, when we say central angle, yan yung mula sa gitna na nakaka-create ng isang angle. So, that is your central angle. Ayan siya, ganito siya. So, from the middle of the center, from the center, or in the middle of the circle, dalawang radius, yan yung nabubuo na central angle. So, ito siya, di ba, angle natin. So, are formed by any 2 radius in a circle. Ayan siya. So, the vertex, itong gitna, is the center of the circle. So, ang tawag natin sa gitna, vertex. Okay? We also have the so-called arc. So, when we say arc, it is a continuous portion of the circle. So, it consists of 2 endpoints and all the endpoints of the circle between these endpoints. So, ito siya. Ayan. Ito siya. So, A to B. That's an arc. Diba, nakakita naman na kayo ng arko-arko sa mga dinadaanan. For example, yung welcome, barangay, ganyan. Diba, park yun. Hindi naman siya straight. Pero kadalasan straight, pero arc siya. Yan yung mga arko. Diba? Welcome to Pangasinan, welcome to Dagupan, mga ganon. That's an arc. So, ayan. So, meron tayong 3 types of arc. First one is semicircle. We also have the minor arc and the major arc. Kapag sinabi natin na semicircle, ito yung kalahati ng circle. So, nasa diameter siya. It is named using 3 points. So, paano siya pinapangalanan? 3 points. Okay, for example, A, B, C. So, ibig sabihin tatlo. Pwede rin na A, D, C. Pwede rin yun.
Okay, so meron naman tayong minor arc. Is an arc that is less than a semicircle. So, pag sinabing less than, mas malaki o mas maliit? Hello? May choppy yata. Choppy nga. Wait lang. Choppy pa nga. Hotdog. Maliit. Okay. So, kapag sinabi na minor arc, mas maliit kaysa sa semicircle. So, ibig sabihin, ano yung pwede natin maging semicircle dito, o yung minor arc natin dito? We have BC. Mas maliit siya, di ba? We also have BD. Mas maliit pa rin siya sa semicircle. Pwede rin na DC. Still there? Ano ulit? Naman. Wait lang. Okay, so let's continue. No. Napuputol-putol na sa ano. Anong no? Internet kasi. Ayan, so ulitin ko lang, semicircle. Malaking circle, kalahati ng circle. Okay? Ayan, semicircle. So, ang tinatawag naman natin na minor arc, yung mas maliit. So, less than the semicircle to, mas maliit siya sa saging ni yon. So, ito, mas maliit siya. Ito. Pwedeng BC, pwedeng DC. Meron naman tayong tinatawag na major arc. Mas malaki naman ito kaysa sa semicircle. So, pwedeng A, C, B. Ganun siya. 3 letters talaga. A, C, B. Okay? Pero kapag sinabi nyong A, B, C, yan lang yan. Baliktad yan. So, dapat pa ganito. A, C, B. Or A, D, B. Pwede yun. Okay? Okay? Naintindihan ba? So, kapag major arc, mas malaki. Minor arc, mas maliit. Nakuha? Semicircle, kalahati. Nakuha? Yes! Ano yes? Ako. Sir, gusto nang balik ko sa inyo. Sige. Okay. So, the 3 arcs is measured in 3 different ways. So, they are measured in degree and in unit lengths as follows. We have the degree measure of the semicircle. So, ang semicircle natin ay exactly 180 degrees. Understood? Para rin lang siyang straight angle. So, 180 yan. So, its unit length is half of the semicircle or it is half of the circumference of the circle. So, ilan ba ang measurement or ang degree measure ng isang circle? Hello? Ilan ang degree measure ng isang circle? 360. That is 360 degrees. Di ba pag umikot kang ganon? Tapos umikot kang ganon? Di ba? So, that's 180. Plus 180, that's it. That is 360 degrees. Okay. So, meron naman tayong tinatawag na degree measure of a minor arc. Kapag sinabing minor arc, ibig sabihin mas maliit siya sa 180 degrees. Tama? Yes. Kapag major arc, mas malaki sa 180 degrees. Ganun lang siya. Semicircle, 180. Minor, mas maliit sa 180. Major arc, mas malaki sa 180. Ganun lang siya. So, this is 360 minus the degree measure of the minor arc. Ganun lang yun. Example tayo. In the figure, circle O. So, this is your circle O. With diameter AB. So, ito yung diameter natin. And then, OB is 6. Yan. Sorry. So, ang binigay niyang measurement dito ay this OB or this line segment OB or this radius is 6. So, ilan ang diameter natin? May I ask ilan kaya ang diameter natin if the radius is 6? 12 inches. 12 inches. Tama. Ayan. So, let's try to use the facts and let's find out what is the measure of the arc AXB. So, AXB tayo. And AXN. Nasaan si N?
Saan si N? Baka yung isang tuldok Ah, nun. baka ito, oo. Hindi niya nailagay siguro. So, mark daw natin AXB. So, this is the, wait lang, ay, sorry. Nyari. Saan na tayo? Hala, bumalik. Balik, ayun. Yan, so, ano dito. Ito. So, this one, yung measure daw nito, ang hinahanap natin. So, ito yon. So, ano kaya yan? Ilan kaya yan? And, this one. AXN. So, AXN. Ha? Bakit AXN? Parang may mali dito. There is something wrong. So, tingnan natin yung solution niya. I think may mali siya sa pagkakasulat niya. So, ang AXB natin is a semicircle. Therefore, the measure of arc AXB is 180. Tama? Yes. So, that is... Hindi, palitan natin ang example natin. Hindi ko siya naiintindihan. Parang may mali. Ito nga tayo. Number 2 nga tayo. Ito. So, use the figure at the right to find the measure of angle ABC. Tama? The measure of... Ay, hindi. Ito. Mas maganda to. So, ang measure daw ng ABC natin ay 100... Ay, ito. ABC, ang AB natin is 60. Ay, ito. Ang kabuuan nito, ayan. So, ang kabuuan niyan ay 100. Ilan? 100? 100. Ilan? So, ilan ang kabuuan nito? 60 plus 150. 110. 210. Diyan na kayo sagot. 210 degrees. Diba? Ayan no. So, ang AB daw natin ay 60. So, this is 60. Yes, hanggang na. So, yung BC naman, ito is 150. Therefore, ano ba hinanap natin? The measure of angle ABC. Or, arc ABC. Ayan. So, the measure of this angle, this arc is 60. Tapos ito naman, so ano gagawin lang natin? I-add lang natin. O, paano pag pinahanap ko sa inyo ang measure ng arc AC? Nabalik natin. CA. Ayan. Paano pag pinahanap ko sa inyo to? Ilan kaya yan? So, ito yung X natin. Ayan, ilan kaya yung measure niyan? Ano lang gagawin natin? We just need to subtract that into 360, tama? That will make a 1 circle minus 210 degrees. So, that will give us how many? So, ilan yung arc AC na yan? Ilan ang sagot? 150. 150? 150 pa yan? Ano sagot dito? That is 100. Okay. So, ganun siya. This is 150. So, kung i-check nyo siya, 60 plus 150 plus 150, that will make you, or that will give you 360. Tama? Total na naman tayo. Ayan. Choppy ba? Mm.
So, there are a lot of, ano pa dito. Pero, dun muna tayo sa central angle. So, nasaan na yung ano niya? Oh. Ayan. So, this is your worksheet. Ayan. For the third week. So, let's try to answer some of it. Okay. So, tulungan ko lang kayo. So, hello? Are you still there? Yes, sir. Okay, so recap muna tayo before tayo mag-answer doon. Ilan ang circumference ng isang circle? That is 360 degrees. Tama? So, ilan ang degrees ng ating semicircle? Choppy. Well, this is, sir. Ha? Ilan? 360. Ilan ang degrees natin for a semicircle? Semi. Ilan ang semicircle natin? 180. 180. So, ilan naman ang measure ng isang minor arc? $60. 60? Less than 180. Tama? Kapag sinabi naman natin na major arc, that is your greater than 180. Tama? Okay. Yes. So, I will be showing you your worksheet. So, let's answer some of it. Ayan. So, let's try to classify and find arc measures. Ayan. So, what is the measure of GJ is a diameter of K. So, GJ is the diameter. Ibig sabihin, that is 180. Tama? Itong arc na to. So, identify the minor arc and, identify the minor arc or semicircle, then find its measure. Okay, so let's try to find the measure of angle of, arc, GH. So, this GH. So, ang measure daw nito, ayan, itong measure daw nito ay 122. Okay? So, this is 122. So, ilan yung arc niya? Any wild guess? Ilan kayo magiging arc yan? 122. Definitely, that is 122 degrees. Tama. Why? Kasi, this line is 180. Tama? Same lang yan ng angle. Uy, 180 yan ha. Ang hirap lang isulat. Ayan. 180 degrees ito. Therefore, if this is 122, therefore, this is also 122. So, kung 122 yan, ilan ito? Ilan kaya ito? Ang gagawin lang dyan ay substitution. Ano ang gagawin? Subtraction. Tama? So, 180 minus 122. Ilan yung matitira? 58. Ha? 58. That is 58. So, ibig sabihin, itong HJ ay 58 degrees din. Tama? Oy, sorry. Ayan. Okay. So, 8 yan ha. Basta 8 yan. So, hanapin na natin the measure of GLH. So, GLH. Pag ganun tayo, GLH. So, if this is 180, ano sa kabila? What to expect? Diba? Ilan dito? Ha? Ilan? That is 180. So, if this is 180, hanggang dun yung hinahabol natin. Hinahanap natin. So, ilan yan? 180 plus
180 plus? Okay, nahanap natin dito. Sa pangalawa. 58. Nakuha. Saan nanggaling yung 58 na yan? Ito. Hinanap natin kasi this is 122. So, yung kabuuan niya, that is 180. Kuya, kulang ng 58. So, that's 58. Tama? Are you still with me? Yes. Oh, so, Yes. 180. So, 180 plus 58. 238. 238. 238. So, don't forget the degrees. Okay? So, kailangan nakasulat yung degrees na yan. Kapag walang degrees, mali. Okay. So, hanapin naman natin yung GLJ. GLJ. So, ilan yung GLJ? Nasugat na natin yan. That is, 180. okay. 180 degrees. Nakuha? Ganyan lang sir yung mga example sa lahat. Almost. Yan din naman. O, check natin to number 2 kung gano'n din. PM, itong PM is the diameter of R, of the circle R. Identify each arc as a major arc, minor arc, or semicircle. Then, find its measure. So, MQ, ilan kaya yung MQ? So, this is the diameter. This is 115. Ilan to? Ganun lang. So, yung measure ng angle na to, measure din ng arc. So, ilan yung MQ na yan? Then, pagkatapos yung nahanap yung MQ, parang yung ginawa natin kanina, hanapin naman si MNP. So, ang MNP natin is 180 degrees. Tama? 180. Ito naman si MNQ. Pag ano na siya, so buo yan. So, this is 180 plus 115. Ilan kaya yon? Answeran na yon. Gets? Nakuha ba yun? Yes. NQ, diretso lang naman siya, di ba? So, ilan kaya yon? Ganun lang. So, for number 2. For number 3, name the arc made by the given angle. So, ano yung arc na ginawa, na pwede natin gawin dito? Given angle, So, if this is circle Q, ano yung nabuo niyang arc? Arc? FA. Tama. Ganun lang. Dito? H5. Ganun lang. Basta lalagyan siya ng arc na ganun, ng quit. So, find the central angles of the given arc. Ito, central angle din lang. Pares lang. ML. Ilan kayo yung angle niya? I mean, name the central angles of the given arc. So, if this is an arc, so ano yung sagot dyan? Ano yung magiging central angle natin? Ito, BN. Ano yung magiging central angle natin? Angle, ganun lang. Lalagyan lang siya ng, bigay ko na yung sample for number 1. If this is arc ML, okay. So, ang sagot lang dito ay angle, ganyan yung angle, yung may sorry. Yung may paganyan, lalagyan lang siya ng ganyan. So, ito yung mga importante lang naman dito sa geometry. So, angle, M, L. Pero pag sumagot naman dito, dapat may arc. Ganon siya. Then, dito sa baba niya yung F, E. Nakuha? Ganyan. Yung mga sign-sign lang naman ang kailangan natin dyan. Pero pag sinulat yung letters lang, syempre, mali. Uy, sorry. Ano to? Ayan. Nakuha? For number 4. For number 5 naman, ang gagawin, name the arc in the given angle. Oop. Baby. Mali ng pindot ko. Ito. Name the arc in the given angle. If an arc is given, name its central angle. Okay, so, letter A, AI. So, if this is the arc, ano yung central angle niya? Angle? Andiyan pa kayo? If this is AI, ano yung central angle natin? Angle? E. Mali. Hindi, joke lang. Tama yon. Angle T. Ito naman, major arc for angle 1. If this is the angle 1, ano yung major arc natin? JN. Mali. Minor lang yan. Maliit lang yan.
Ano yung major arc natin? J, U, N. Tama? N. Ah. Nakuha? Dapat mas malaki yung major arc. Kapag JN lang, mali yun. Ito. Angle DAG. Ano yung major arc natin dyan? Ay, hindi. Mali-mala. For letter C pala, DAG. Ano yung arc natin dyan? Baliktaran pala to. Kung ano yung binigay, yun yung sasagutan. For example, ito. Kapag arc ang hinahanap, central angle ang ilalagay. Ito, angle DAG. So, ang arc natin dito, tama. DAG. So, ang arc natin dito ay DG. Tama? SVT. Uy, walang connection. Salita. Same process rin lang naman yan. So, reasoning. Dito tayo. Reasoning tayo. So, last na ba to? Mayroon pa dulo. Madali na lang yan. Ito, reasoning tayo. Find arc measures. So, arc of measure. Measure of arc CD. So, ilan yan? Ilang percent? Ganun lang to. Ha? You're still there? Okay. Arc lang yan. Ito. So, kung ilan yung percent nun, yun lang din ilalagay. Okay. So, hanapin yung equivalent nito, ha? Baka itong percent na to, yun na ilagay nyo. Ito, 14%. So, ito, hahanapin yung equivalent nito, ha, na angle. Hindi percent. Measure ang hinahanap dito. For example, what is the 20% of 360? Ilan ang 18% ng 360? Ganon siya hanggang makompleto natin yung 360 na bilog na to. Mali yang susulat nyo na percent dito, ha. Dapat degrees, okay? Parang ito, basketball. Ilan ang percent nito? 20. So that is 360 times 0.2. Ilan yun? 360 times 0.2. That is 72. Ganon siya. 72 degrees. So this is equivalent to 72 degrees. Ganon, ha? Oh. And then ito, ilan ang 14%? Ilan ang 14%? 16, 18. Ganon siya. Okay? Ayan. So, hindi yung ano na yun, ha? Baka yan yung sugot nyo, eh. Pinapangunahan ko na talaga. Ito, find each measure of the following arcs. So, arc AED. Ayan. So, andyan naman na. So, if this is 63, ilan ito? That is 90. Ganun lang. Madali lang naman yan. So, find the value of x. Ito. Wala tong x. Ito, merong x. Ito, may x. Walang x. Yun, may dalawang x dito. Yun naman. Saan dyan yung... Paano yung walang X, sir? Ha? Paano yung mga walang X? Apat ata ito eh. Diba, ito wala. Di wala kayong gagawin dyan. Ito meron. 1, 2, 3. Ito na lang. Dito ko nilalagay yung X, ha. So, lagyan nyo na lang. Hindi ko ata nalagyan na. Ito na yung X. So, this is A, B, C, D. A, B, C, D. Okay? A, B, C, D. Nakuha? So, A, B, C, D. A, B, C, D. Okay? So, do you have questions? Medyo choppy-choppy na tayo. Hindi na sasagutan yung A, sir, no? Hindi. A na yung pangalawang bilog. Ito yung A. This is your B. Ito, ano to? C, D. A, B, C, D. Ito, wag nyo nang pansinin to. Wala naman nilagay dyan.
Ayan. So, do you still have questions regarding our lesson? Circles, central angles. Central arcs. Okay. So, finish your worksheet. Alright. And have a nice day. Have a nice weekend pala. Okay. Sige, sir. Bye. Thank you, thank you. Bye po.